Hello, andito kami sa Maples, Pangasinan. At eto na, napakagandang view dito sa Aguilar, ang Maples River dito sa Guys, andito po kami sa, anong pangalan nito, be? po, mga bundok. Kita niyo Maples? Sa Maples? Sarap maligo guys. Kaya Andito tara kami sa na. Maples. O diba, ang dami naliligo guys. O parang tagal na hindi sila naliligo na isang taon. O, ha? Napakalinis po ng ating kapaligiran dito sa Pilipinas. Ang dami pong napapasyalan guys. O diba, ang bundok. Napakalinaw, mas malinaw pa tayo. Mas maganda dito, ba't di tayo lumipat dito? Diba? Ano dyan, oh? Ito guys. Maganda nilipat. Adun, oh. Tara dito sa Pangasinan sa Aguilar. Bukod City, Maples River. O, diba? Enjoy pati mga bata. Ayun. Ganda talaga ng tanawin. Oh my goodness. O, ayan. Ayan, nakikita niyo po ba? Ayan, parang gusto ko lang tumila dito. Charot. O, diba? Ano ate? O, nagpa-vlog din si ate. Siyempre, para may remembrance siya. O, diba? Ang ganda. Ang ganda Ayan. na talaga. Anong pangalan ng nito? tanawin. Tapo, guys. Mas maganda pa sa jowa nyo. Oh, Yan ang po. ligo-ligo na talaga ako. Hindi na talaga ako makapag-antay. Ano, te? Ano ate? Ligo na tayo dito? Tara na. Lisan mo na. Ano, gusto ko na talaga maligo. Oo, tanggalin mo na yan. Antayin nyo lang guys. I-upload ko yung mga Anong picture. lugar to, te? Aguilar? Photoshoot po ako dyan. Maples. Wow. Ang agos oh. Sarap dyan. Pura Aguilar. Ano te? Maples. Diba? Dito lang yan sa Pilipinas, guys. Papalikan kita Napakaganda dyan. po, guys. Magkantay ka ulit. Ay nako, kahit tumira ako dyan siguro, diba masasawa maligo. Ayan, naligo lang po ako guys. Sarap lubog-log. Yung nga lang, pagpunta ko dyan, baka i-ano din ako ng tubig. Kaya napakalakas po ng halo ng tubig. Galing kung nagaling po sa mundo guys. Tsaka nakaka-self-care. Para siya nila. Para sila lang po yung gano'n. Akala mo may ari ng river eh. Ano madami. Ligo na. Mamaya, lulog-lug ako dyan. Malakas pa kasi yung alon eh. Ano guys? Ayan. Mag-vlog na po ako dyan. Slow. Pa-slow po tayo para maganda naman. Siyempre, unahin ko yung mukha ko kasi kahit kasi po kasi pa ako nagpapagilamos kahit dito na ako kapagilamos sa feel the water. Oh, diba? Ang init-init kasi sa Pilipinas eh. Buti na lang may mga ganitong napapasyalan sa atin. Ito lang yan sa Pangasinan po. Ganyan po yung mga taong di marunong lumangon. Kaya bisik-bisik na lang. Ayan. Ang dami paghilod dito guys. Wow, sa inyo. Kaso, hindi na maghilod dyan. Yung bahala na dyan yung
Kailangan may bayad. Ang ano, servisyo ba? Charot. Sarap talaga maligo. Lulog-lug pa more. Pero bakit tulog na? Bakit ihahon ka ng tubig eh? Gusto ko talaga lumoy. So, baka ako kasama dyan sa pinakadong. Ihahon ka ng paano kasi Guys, ang sarap po dito sa Maples, Aguilar, Pangasinan po guys. Try po, sa may bundok po, mismong bundok. Nasa tuktok po kami ng bundok, ayan. Ang sarap po guys, oh. Sobrang ano. Sobrang lakas ang tubig. Sa kanya baboy. Baboy din yan. Saan? Yan. Sa kanya baboy na. Baboy na mo? Hindi, pagka nag-graduate yung anak ko, magpapatay din ako ng isang bayan. Kaya Oh, punta ka ayan, doon na. Oo, ate. Pero ito may Hanggang doon. Hanggang doon yan. Ay, baboy na mo. Hanggang sa dulo, may dulo pa yung doon. Baboy na mo. Butis yan. Butis yan. Ito lalaki. Eh, nasa na yung ano? Yung alawa? Nandoon. Doon na lang tayo kumuha. Ay, bista ko. Doon. Tara, mangangalawit tayo. Doon tayo kukuha. No. Sa kanya ito baboy. Ay, mo. Nasa ko lang. Yung inaalagaan ko dito sa kanya. Ay, no. Ito tayo. Doon tayo kumuha. Ito, marami na sa baba. Sino mo? Bala ka. Wala, ang baba, oh. Ito po yung mga mangga, guys. Grabe. Ang baba ng mangga. Sa kanya to. Pili na ito. Grabe, doon pala silit eh. Doon let. Ang dami pong ano, ang asyenda ni Let po. Guys, oh, yan. Yan, pista. Yung... O, di ba wala kang masabi? Oo, Sa produkto nila? oo, dami, oh. Oh, yung mangga. Abot mo na. Abot lang, nasa baba lang yung mangga. Hindi na yan, bubugitin kita. Hala, grabe yung mangga niya. Nasa baba na, oh. Mabigat. Hala, grabe. Mabigat kasi hindi niya kayang dalhin. Hindi na niya kaya. Teka, magmay metas tayo. Ito pa, nag-iisa. Glag, kung saan-saan na siya tumutubo, te. Ano, oh? Ito, nag-iisa, oh. Tanggalin natin. Paano tayo? Mamitas tayo, guys. Hindi mo na kailangan umakyat. Want to sawa pala kayo dito. Hindi na kayo. Doon talagang lumbot. Ayaw ko nila ito. Doon ka kumuha sa kabila. Ayaw kumakain. Bakit? Ang sarap kaya nito, te. Doon ka kumuha sa kabila. Ayun, oh. Ang dami. Saan lang siya? Nagsilalaglagan lang. Pinapakain sa Nalalaglag baboy. lang po yung mga mangga nila, guys. Yan. Ano, nakakuha ka na? Masarap to, te, pag ano na. Ano ba? Pag hinog na. Dadalhin mo? Oo, magdadala ako, te. O doon sa kabila, rin doon. Mga lumbot pa rito.
Hala, pati ano, suha. Ano yun, oh? Ano ba? Hindi ko alam kung anong kukunin ko. Ano ba yung suha din? Matamis to? Dito. Hala. Ayan, no. Nasa baba lang din, no. Masaya. Ang sarap dito, guys. Ha? Sige, batuin mo labas. Ayun, no. Oh, sabi ko sa'yo. Hinog na yan, te? Oh. Oh, mabigat siya. Oh.